Home improvement with two. So, magkano ba yung nagastos natin sa home improvement natin dito sa Porsche unit in Licara? Okay, umpisahan natin nung umpisa nung nag-village orientation kami. So after village orientation, so na-share ko na sa iba kong vlog, isama niya na lang sa budget niyo sa home improvement kasi kasama naman talaga siya dapat. So yung water installation natin is 4,500. Tapos 30 days yung pagkabit nila ng tubig. Tapos after that, yung ating HOA fee, yung Homeowners Association fee natin. So for Porsche, ang monthly fee natin is 550. Kasi kailangan mo bayaran yung first month mo ng HOA para mabigyan ka ng permit for construction. So yung HOA fee for Porsche is 550 pesos. And then right after that, yung atin namang electricity natin ay 1,800 yung ating electricity. And yung electricity natin, ito medyo matagal, is 45 days yung pagkabit nila. So actually ngayon wala pa tayong tubig at electricity. What we did is nakikabit tayo sa kapitbahay. Pumayag naman siya para magawa lang yung bahay, yung tiles, makapag-welding, etc. Kinabukasan ng village orientation, yun namang home improvement orientation naman ang ating inatinan. Sa home improvement orientation, doon na ilalatag yung lahat ng mga need mong gawin sa pag-improve ng bahay mo. So unang-una kong ginawa, binayaran ko, actually hindi, parang nag-deposit ako ng bond for construction permit. So that's 10,000 pesos. And makukuha mo yung 10,000 pesos pag natapos na yung home improvement mo. Ang mangyayari, pag natapos na yung improvement mo, i-apply mo sa kanila na natapos na. And then, kapag wala kang nilabag sa mga napag-usapan niya during home improvement orientation, ibabag nila yung 10,000 sa'yo after 2 months. Pero kung may nalabag ka, kahit maliit lang, hindi nila ibabalik yung 10,000 na bond. Yun, so nakabayad na ako ng bond. And then, kasi before pa naman nung mga orientations, may nakausap na akong contractor. Kasi Kuya Danny, nangingi lang siya ng 500 pesos kasi kailangan ng drawing, parang engineer's drawing. 500 pesos yung bayad doon. Ano ba yung kailangan ng drawing? Yung ating extension sa kusina. So, kailangan drawing yung bubong, yung layout niya. So, yun. Actually, kahit kayo lang mag-drawing, okay lang. Tapos, basta kahit walang pirma ng engineer, basta drawing lang, pwede na daw yun, sabi sa in orientation. Pero, mas minabuti kung magpa-drawing na lang kasi para mas solid yung plan, di ba? Wala nang question dun sa sa pagbigay ng permit. So, ayun, yung mga nangyari naman, okay naman siya. Yung mga first nating gastos, enumerate ko lang uli yung mga first na gastos bago tayo namili ng mga gamit natin. Okay, pasensya na kayo dahil inata kayo ng allergy na umaga pa. Okay, review lang natin yung mga ginastos natin. Okay, first, yung ating water application, 4,500. Yung ating HOA fee, which is 550. Yung ating electricity fee, which cost 1,800. And lastly, yung ating pagkapadrawing sa engineer nung ating design ng extension, 500 pesos. So, yun yung ating mga unang gastos. Pag-usapan naman natin ngayon yung kontrata ko kay Kuya Danny, yung payment dito sa pagkapagawa ng bahay. Unahin natin yung sa baba. Dito sa baba natin, yung original talaga namin plan na ipagawa is yung tiles lang, saka yung extension. Alright. Yung tiles ng buong bahay, ang labor niya is 15,000 pesos. Ang sagot niya doon, yung labor, yung mga simento at mga buhangin. Sagot niya yon, kasama sa 15,000 yon. Pero yung tiles itself, yung adhesive cement, and yung staircase nosing, yun, sagot ko na yun.
I-discuss ko yun later. Okay? Yung 15,000 pesos kasama yung sa baba, lahat yung kwarto sa baba, saka itong sa sala, saka sa dining, and yung mga kwarto sa taas. Kasama rin sa 15,000 pesos. Okay? Next naman is yung kusina na yung extension natin. Yung extension natin, ang kontrata ni Kuya Danny dyan is 35,000 pesos. Ang kagandahan nun, yung nakita nyo kanina na video, yun na yun. Tapos may tiles yun, may bubong, may ceiling. Yung iba kasi walang ceiling, yero lang siya. Sa kanya may ceiling. At dahil nga yung unit ko na namin nabili yung Porsche is yung ilan namin katabi sa likod, wala nang bahay sa likod. So, open na siya. So, bintana na yung lalagay niya doon. And kasama na yun sa 35,000 pesos. So, ang gusto ko kasi mangyari, ako yung bibili ng tiles for the kitchen. Kaya, yun, sinama kami ko dahil ako nabibili ng tiles sa kitchen. So, yun, ako na bumili na. Ito na tayo sa isa niyo pang pinakihintay. Magkano ba ang tiles? Okay. For the tiles, kami personally namili talaga kasi kami gusto namin pumili ng kulay. At gusto namin iba-iba siya. So sa sala, iba yung kulay. Sa stairs, ito, iba yung kulay. Saka sa taas. So, yung tiles namin sa baba, itong tiles dito sa baba, kasama yung sa kusina, yung sa floor ng kusina, yung extension, 56 pieces yan na 60 by 60. 130 pesos yung isang 60 by 60. So, simple lang siya. May mga tiles na 200, 190, pero yung nabili namin, from 150, natawaran namin siya ng 130 pesos. Yun. And then yung tiles, yung countertop, yung sa bar, sa kitchen, saka yung sa countertop ng kitchen, binalan din namin siya ng tiles. Yung tiles niya is hindi ceramic, yung granite tiles na binili namin sa kanya. So, for the extension ng sa bar, saka sa countertop, 12 pieces na 60 by 60 binili namin. Yung granite tiles, ang original price niya is 190 pesos. Natawaran namin siya ng 160 pesos lang. And then yung tiles naman sa taas, yung kulay brown, yung parang wood finish, 60 by 60 rin yun. 140 pesos naman yun. So for 150 yung original price, natawaran namin ng 10 pesos, naging 140 na lang siya. 45 pieces naman yung tiles sa taas. Okay. Tapos yung front namin, gusto ko rin kasi may hindi lang siya basta semento or palitada. Yung tatapakan mo bago magpintuan. So bumili kami ng tiles doon, ng 40 by 40 naman na tiles. 55 pesos. So wala sila binigay na discount for that. Okay. Tapos, yung adhesive, nabanggit ko kanina na sagot namin yung adhesive, pinabili kami ni Kuya Danny ng 20 bags rather, na adhesive. So, ay 3,600 pesos. Ang total for that, ng tiles at yung adhesive na nabili natin is at 22,820. Yan yung ating nabiling tiles. And then, sinama na rin namin kasi yung sink dito na libre sa Nicara, maliit lang, single lang siya. Gusto ni wife, malaki at merong parang tuluan ng mga plato. So bumili kami. Doon din namin binili sa same tile center na binila namin. I think that's 3,700. Binigay na lang sa amin ng 3,600 na lang yung sink na yun. So a total of 24,570 pagkasama yun. And dahil malaki yung aming cost, yung overall amount na binayaran namin, libre na yung pagpa-deliver dito sa loob. And pag maka 10,000 ka daw, libre na yung delivery. Sorry talaga sa kakapunas ko kasi inataka yung allergy, pagpasensyahan niyo na. Saan ka naman bibili ng tiles? Marami kang bibili ng tiles dito sa may paglabas mo ng Cavitex, actually, sobrang dami ng tile center. Pagdating mo ng Kawit,
dyan ng Trias hanggang Tanza. Sobrang daming tile center. Kasi nga ang daming subdivision sa lugar na to. Actually, dito sa may Tanza, merong mga tabi-tabi ng 3 tile center dyan. Mas maganda sana kung may sasakyan kayo para mas makapag-canvas kayo. Kasi kami nila na, nagko-commute lang kami, kaya 3 tile center lang yung nabisita namin. Bumili kami ng tile center doon sa Jonel Tile Center. So siya yung pinakamalapit na tile center dito sa Mikara. So pagkagaling kayo ng Kawit ng Manila, nasa right side siya. Ba't kami doon bumili? Kasi parang nakagaano namin ng loob yung mga nagbebenta ng tiles. Parang accommodating sila, mabait nila, and nagbibigay ng discount. As in, totoong discount 10 pesos, 20 pesos. Unlike sa iba namin na pagtanungan. So, yon yung aming tiles na nabili. Yung iba naming home improvement na plan na kay Kuya Dani namin kinuha. Ito naman yon. Okay. So, yung labas natin, kasi yung labas natin, di ba, hindi siya sementado. Lupa siya, damo siya. So sabi ko, kita rin magkano ba yung pagkapasimento sa harapan? Pinasya niya ako ng 10,000 pesos. Lahat-lahat na yun. Labor and materials kanya na. Okay, sabi ko, sige Kuya Dani, sabay mo na yung sa labas. So yung labas natin, 10,000 pesos yung cost niya sa pagpapasimento. And then, yun namang kusina natin, piano ko rin sa kanya magkano yung pagpapalagay ng cabinet sa baba, saka ng mga parang wood panel lang sa taas, saka dito sa may dining area. So, mga 15,000 daw kasi medyo marami rin kakaining hardwood yun. Kaya, because sige, pasok pa naman sa budget, isama na natin siya, Kuya Dani. So, sinama na namin siya. For 15,000 yung for the cabinet. And sa taas, kung mapansin nyo, walang closet yung sa master's bedroom. Kay Kuya Dani ko na rin pinagawa. Yung una niyang quote is 12,000. Pero, binigay na lang niya sa akin ng 10,000. Sabi ko, Dani, 10K lang yung budget. So, binigyan niya ng 10K. And maganda naman yung design niya ng cabinet, kaya yun, okay na kay Kuya Dani. Yun na yun. Sa kanya na rin yun. Yun na yung last. And sorry, may nakalimutan ako. Yung stairs pala dito. Kasi binatanggal ko yung parang chipanggang bakal dyan. Sabi ko, palagyan natin ng magandang stair handle. So, I think from 4,500 yung quote niya nung umpisa, binigyan niya sa akin ng 4,000 pesos. Yun. So magkano lahat yun? Unahin. Okay, isummarize natin lahat ng gastos natin. Sa labas, yung ating pagpapasimento ng harap natin, 10,000 pesos. Plus yung ating pagpapatiles ng baba sa kataas, 15,000 pesos yung labor. So 25,000 pesos. Plus yung ating extension, 30,000 pesos. 25 plus 30, that's 55,000. Sorry, hindi ko yata nabanggit. Yung contract pala sa extension, kanya na lahat yun. Yung bubong, yung bakal, yung semento, yung buhangin, ano ba to? Saka yung hollow block, kanya na yan. 30,000 pesos yan. Plus yung ating cabinet sa kusina, saka dito, 55 plus 15, that's 70,000. Plus yung ating cabinet sa taas, 10,000, 80,000 pesos. Plus yung ating stair handle na 4,000 pesos, so 84,000 pesos. Plus yung ating materials na binili, yung tiles, yung sink, yung mga ganon. So sabihin natin yung 30,000 kasi may sobra pa kami, bibili pa kami ng mga ilaw, kasi wala pa itong mga ilaw mga bulb, ganyan. So sabihin natin 30,000 pesos. So 84,000 plus 30,000 pesos for the materials that we bought, that's 114,000 pesos. So that's the budget that we spend or we will spend for our house improvement, 114,000 pesos. Disclaimer pala guys, yung mga binanggit ko sa inyong presyo is yung quote sa amin ni Kuya Dani, brought by the bulk of the contract that we
get from him. Kasi parang sabay-sabay na kaya medyo discounted na yung iba doon. Pero syempre kung kunwari ito lang papagawa nyo, syempre iba yung magiging presyo niya. Kaya bahala na kayo makapag-negotiate sa kanya. So price may vary, may differ. Depending on your contract, depending on your gentleman's agreement with him. At umuulan na, and I think that's my cue to say goodbye. And I hope you enjoyed and you learned a lot from this. I hope na makatulong to sa pag home improvement niyo sa inyong bahay sa Mikara o saan pa man. So, comment down below if you have questions, and if you like this video, comment down below and share this video with your friends. Right? So, with that, bye guys!